Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid kay Kristo at mga katiboto, Muli, tayo ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng Angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid, naluba akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamu ko sa Mahala Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo, ama naming makapangyarihan para sa mga nananalig. Ikaw ang buhay para sa mga nagpapakumbaba. Ikaw ang kadakilaan para sa mga banal. Ikaw ang kapalaran. Paunlakan mo ang aming mga pagluhog upang ang mga nananabik sa mga ipinangako mong kaloob ay laging magkamit ng iyong kasaganahang loob sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. po po ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawan ng mga apostol Noong mga araw na iyon, lumalago at lumalaganap ang salita ng Diyos. Si Bernabe at Saulo ay bumalik buhat sa Jerusalem ng maganap na nila ang kanilang tungkulin at isinama si Juan na tinatawag ding Marcos. May mga propeta at mga guro sa simbahan sa Antioquia. Kabilang dito si Bernabe, Simeon na tinaguriang negro, Lucio na taga sirene, Saulo at Manain, kababata ng tetrarkang si Herodes. Samantalang sila'y nag-aayuno at sumasamba sa Panginoon, sinabi sa kanila ng Espiritu Santo, Ibukod ninyo sina Bernabe at Saulo. Sila'y hinirang ko para sa tanging gawaing inilaan ko sa kanila. Pagkatapos silang mag-ayuno at manalangin, ipinatong nila sa dalawa ang kanilang mga kamay at sila'y pinayaon kaya't bumaba sa Siliosya, sina Bernabe at Saulo, na sinugo ng Espiritu Santo, at buhat do'y naglayag patungong Chipre. Nang dumating sila sa Salamina, ipinahayag nila ang salita ng Diyos sa mga sinagoga ng mga Hudyo roon. Kasama nila si Juan Marcos Marcos bilang katulong. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. O Diyos, pagpalain kami kahabagan. Kami, Panginooy, iyong kaawaan upang sa daigdig mabatid ng lahat ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla, ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Purihin ka nawa ng lahat ng tao. Purihin ka nila sa lahat ng dako. Ang lahat sa ami iyong pinagpala na way igalang ka ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Magsitayo po ang lahat. Hallelujah, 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 Hallelujah. Si beni

Sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, malakas na sinabi ni Jesus, Ang nananalig sa akin ay hindi lamang sa akin nananalig, kung hindi pati sa nagsugo sa akin at ang nakakakita sa akin ay nakakita sa kaniya. Ako'y naparito bilang ilaw ng sanlibutan upang hindi manatili sa kadiliman ang nananalig sa akin. Kung mapakingganin naman ang aking mga sadita ngunit hindi niya tutuparin, hindi ko siya hahatulan sapagkat naparito ako hindi upang hatulan ang sanlibutan kung hindi upang iligtas ito. May hahatol sa sinumang magtakwil sa akin at hindi tumanggap sa aking mga salita. Ang salitang ipinahayag ko ang hahatol sa kanya sa huling araw sapagkat hindi ako nagsalita sa ganang sarili ko lamang kung hindi ang amang nagsugo sa akin ang siyang nagutos kung ano ang aking sasabihin at ipahayag at alam kong ang kaniyang utos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya't ang ipinapasabi ng Ama, ay ang siya sinasabi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Patuloy po tayong nagninilay kay Jesus Nazareno bilang ating tunay na mabuting pastol. At kahapon po maliwanag nating narinig sa ating ebanghelyo ang sabi ni Jesus Nazareno, naririnig ng aking mga tupa ang aking tinig at nakikilala ko naman sila at sumusunod sila sa akin. Bilang tupa, tayo pong lahat ay nakikinig at sumusunod kay Jesus Nazareno. Dahil si Jesus Nazareno ang siya namang isinugo ng Ama para sa atin. Kaya nga kung anong gustong sabihin ng Diyos Ama, ipinahayag ito sa pamamagitan ng ating mabuting pastol na si Jesus Nazareno. Kaya kung inyong mapapansin, kung anong kalooban ng Ama ay siya ring eksaktong kalooban ni Jesus Nazareno. Si Jesus Nazareno ay ang ating mabuting pastol at ang bawat isa sa atin ay kanyang mga tupa. Sa bawat araw, inaakay tayo ni Jesus Nazareno patungo sa tahanan ng Diyos Ama sa langit. Alam po ninyo, mahalaga para sa isang tupa ang kaniyang pandinig. Uulitin ko po, mahalaga para sa isang tupa ang kaniyang pandinig. Sapagkat hindi po gaanong kalakas at kalayo ang naaabot ng pandinig ng isang tupa. Kaya't kung mapapansin po ninyo, ang mga tupa madalas maligaw at mapahamak. Sinasabi na ang paningin ng tupa ay abot lamang hanggang sa dulo ng kanyang ilong. Kaya masasabing nananaig lamang nito ang mga kasamahang tupa at gayon din ang pastol. Kaya naman, pakinggang mabuti, ang tinig ng pastol ang siyang nagiging gabay ng tupa upang makarating ito sa pastulan at makabalik sa kanyang tahanan. Tayo pong lahat, mabubuting tupa ni Jesus Nazareno. Bakit mabubuti? Sapagkat tayo ay marunong makinig. Ang ating mabuting pastol na si Jesus Nazareno ay ang siyang walang sawang nagpapastol sa bawat isa sa atin. At ayon na rin sa mga pahayag sa mabuting balita, alam po ninyo, sa piyesta ng pagtatalaga ay ginugunita ang pagbabalik ng Panginoon sa kanyang templo. Dito ipinakikita ni Jesus na siya ang tahanan ng Diyos. Siya ang templo ng Diyos. Siya at ang Ama ay iisa. Ang Panginoong Diyos ay ang ating mabuting pastol. Kaya mga kapatid kay Kristo, at mga kadiboto. Maganda pong itanong natin sa ating mga sarili, pamilyar ba tayong talaga sa tinig ng ating mabuting pastol? Marami pong mga boses at tinig ang sa araw-araw sa atin ay bumubulong, sumisigaw at nagdidikta upang ating sundan alam ba natin ang pagkakaiba ng tinig ng mabuting pastol at ng makamundong tinig? Ang makamundong tinig ay mapanlin lang at naghahatid sa atin sa kapahamakan. Ngunit ang tinig ng mabuting pastol ay nagahatid sa atin sa kabutihan at kaginhawahan. Araw-araw, maganda pong sikapin natin na pakinggan natin ang tinig ng ating pastol. Naway siya ang manguna sa ating pagdidesisyon, sa ating mga gawain at sa ating paglalakbay. Ang tinig na waniya ang siyang gumabay sa atin kung saan dapat tayo ay tumungo tulad ng mga tupa kadalasan ay mayroon tayong mahinang pandinig at paningin kaya mabalis at madali tayong maligaw ngunit kung laging bukas ang ating tenga at ang ating mga mata at kung alerto tayo sa sinasabi ng mabuting pastol, hinding-hindi tayo mapapahaba at makakasiguro tayo tiyak yon makakarating tayo sa mainam na pastulan ng isang buhay na ganap at kasiyasiya. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, hindi kailanman niloob ng Diyos na tayo ay mamatay nilalang niya tayo upang mabuhay subalit pinili natin ang kamatayan muli tayong pinagkalooban ng buhay ni Kristong ating manunubos kaya lumapit tayo sa ating Ama sa pamamagitan niya sa bawat panalangin at kahilingan ang atin pong itutugon Ama lumakad nawa kami sa iyong liwanag. Ama, lumakad nawa kami sa iyong liwanag. Ang Santo Papa at mga Obispo naway patuloy na magpahayag ng mabuting balita ng muling pagkabuhay ni Kristo, manalangin tayo. Ama, lumakad na wa kami sa iyong liwanag. Ang mga pinuno ng pamahalaan naway tularan ang habag at kabutihan ni Jesus sa pangangalaga sa maging sa kanyang pinakaabang kapatid, manalangin tayo. Ama, lumakad na wa kami sa iyong liwanag. Ang mga mamamayan ng mga mahihirap na bansa naway maakit na lumapit kay Jesus na naging isang dukha para sa ating kapakanan, manalangin tayo. Ama, lumakad na wa kami sa iyong liwanag. Ang mga may sakit at mga may mabibigat na pasanin sa buhay, naway makadama ng katangi-tanging pag-ibig at pangangalaga ng Diyos sa kanila sa pamamagitan ng pagmamalasakit na nagmumula sa kanilang mga pamilya, manalangin tayo. Ama, lumakad na wa kami sa iyong liwanag. Ang mga namayapang tapat sa Panginoon, naway itaas sa walang hanggang kaligayahan sa langit, manalangin tayo. Ama, lumakad nawa kami sa iyong liwanag. Makapangyarihang Diyos, nasa iyong kamay ang aming buhay. Taglay ang pagtitiwala sa iyong mapagpalang pangangalaga. Inilalapit namin sa iyo ang aming mga kahilingan sa pamamagitan ni Jesus Nazareno na aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Ang kong ang Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurya niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan ni banal. Ama naming lumikha sa paghahain ng banal na pagpapalitan ng iyong mga kaloob at ng aming alay. Kami pinapagsalo mo sa iyong buhay na namumukod tangi at walang kapantay. Ipagkaloob mong ang aming pakikinabang sa iyong pakikisamang aming maaasahan ay siya umiral sa aming pamumuhay araw-araw sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Siya'y talagang maaasahan at ang katapatan niya sa pananagutan ay siyang bumago sa dating pamumuhay sa sangkatauhang Namihasa sa pagkasalawahan, ang dangal ng tao ay ganap na itinampok upang mamana namin sa pakikipagkapatid kay Jesus. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Iso Kristo bago niya pinagkisang kusang loob na maging handog. Hinawakan niya ang kinapay, pinasalamatan kaniya, pinagati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawa kaniya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Yusena aming Obispo at ng tanang kaparian, alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kay isa ng mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay isa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, Kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Piyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen, amen, amen. Amen, amen. sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag ko natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang nakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito po ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Siya po ang ating mabuting pastol. Lumapit po tayo sa Kanya, makinig at magbalik loob. Siya ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan mapapalad po tayo na inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa tayo ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Announcement, inaanyayahan po ang lahat ng mga ministry, organizations at samahan ng ating simbahan at lalot higit sa mga deboto ng Mahal na Birheng Maria na salubungin ang pagdating ng Mahal na Birheng ng Antipolo dito sa ating simbahan sa darating na April 27, 2024, Sabado. Ang Misa ng Pagtanggap ay sa ganap na ikasampu ng umaga at na pangungunahan ng ating rektor na si Reverend Father Rufino Sescon Jr. Mananatili po ang mahal na birhen ng Antipolo hanggang Martes, April 30, 2024 at ang misa naman ng pamamaalam ay sa ganap na ika ng gabi na pangungunahan naman ni Most Reverend Roberto Santos, obispo ng Antipolo, at susundan ito ng alay lakad para sa kapayapaan patungong antipolo, makiisa po tayo. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos po ng WISA, biwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayoy pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay at gawin mong kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagbabasbas. Mahal na po ang Isus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos.